everyone, it's Micah. So for today's video, so nandito ako sa may labas and I'm very shy. So for today's video, I'm gonna show you what is my skincare, pero yung facial mask lang. Ang daming tao lang kaya. Facial mask lang. So yung ginagamit ko is yung Bentonite Clay mask. So I'm going to show you on how to use it or kung paano ko siya ginagamit and ano yung results niya. So by the way, this is my face without anything and pakita ko sa inyo yung video niya. Pero bago yun, pakita ko muna yung mga benefits ng Bentonite Clay mask. So why? yeah. Lagay natin. Ano ba ito? Ano, yung ito. Ano pa, ubos na. Kamagulo. Yung mukha mo eh. Hindi, ganyan talaga yan. Kanina nagbibideo ko. Nakatidyo. Huwag ka magulo. Gumagalaw. Nakakaya to. Baka sabihin, ginagawa nun. Ginagawa nun. Parang tanga. sabi sa akin ganun. Ginagawa nun. Huwag ka magulo. Tingnan mo. Bumuhay na tulog. Ala. Ano naman ito gawa? Oh, tiyan, tama na. Nagmura pa. Paano ko? Ha? Wait lang, huwag ka magulo. Tingnan mo. Pagkat ako na-over, tatapon yung tubig. Wait lang, kaya mo matapon yung sabon. Teka muna. Aanin ko na. O yan. Madali ako eh. Di pa tapos eh. So hi, nandito ko yung sa may sampayan. Tingnan mo yung back. So, papapatuyin niyo siya ng mga 15 minutes or 20 or hanggang sa ma-feel nyo na medyo nagka-crack na yung sa may face niyo. Parang ganyan. So, hugasan na natin. Ganyan. My God. Gagawang. Struggles. Sabon ko. So, I will be using this one. Ito.
Ay, para siyang pang scrub. And feeling ko mas mabilis siya matatanggal. Ganyan. So, basahin niyo muna pala. Then, gamitin niyo to. Ouch. And so, by the way, nahugasan ko na siya. And ganda yung results niya. Kapag nahugasan na, medyo namumula kasi muskus ko yan. So, I hope you like this video. And sana nakatulong ako sa inyo. So, that's it for today's vlog. Bye!